guys, welcome back to my channel. So yan guys, tuturo ko sa iyo kung paano mag-intro sa Kinemaster, kung paano mag-edit. So yan, kiklik natin to guys. Select the aspect ratio of the project. So ito ang pang YouTube 6:9, pang YouTube 9:16, pang tutorial, pang Facebook, pang naka-portrait, and 1:1 pang Instagram. Ang size niya, mga ganun. So, hindi ko pa siya na-try. So, dito tayo sa 16:9 para sa video intro natin. Click natin siya. So, hindi pa tayo makakapag-decide kung paano. And then, guys, pwede naman na kung puro picture lang ang ilalagay, guys. Pwede. Ito pag kinlik yun, pwedeng it's either magpipicture ka or cam recorder, pwedeng front and back. So, syempre, vlog intro tayo. Sorry. Yun. Background lang muna tayo. Kasi hindi natin siya mapipindot. So, pipindutin natin si media. Magba-background tayo. Background. So, it's either black, white. Marami pagpipilian. Ano ba maganda? Black. So, may background na tayo. Pwedeng click mo siya. Then, pupunta tayo sa clip graphics. Marami kasi siyang vlog style. Yung pang umpisa niya yan. Subtitle center. Pag gagawa tayo ng short film, pwede. Vlog intro yung gagawin natin yan. Vlog intro yun. Pang boom! Please, title. Magpapalit. Pwedeng ganyan. Pag tutorial. So, pupunta tayo dito sa vlog. Pwedeng ganyan. Vlog intro. Napaka-basic, diba? So, marami kang pwedeng style na ito, pang kids. Hello? Welcome to YouTube channel, blah, blah, blah. And then, heart. Lumulutang na heart, guys. Vlog style number 2. So, pupunta tayo dito sa like in the comics. Yan. Paggagawa ka ng short film ng comics. Yan. Wow, boom. Wow, boo. Awesome. Meron na kasing nadadownload, guys. Hindi mo na kailangan gumawa pa ng sarili mo. So, dito tayo sa heart. Kasi bet ko siya. Kasi may pagtibok-tibok ang puso. Tapos may pa-circle-circle, guys. Dito tayo sa pagtibok-tibok ng puso. Tibok ang puso. Yan. Check. Check lang, guys. Check. Check. So, pag pinlay mo siya, ganyan ang kalalabasan niya. Tibok-tibok ang puso. And then, pwede mo siyang habaan ng ganyan. Para, kung gusto mo siyang lagyan ng picture, ganito, guys. Punta ka sa layer. Click mo yung media. So, lalabas yung ganyan. Check muna natin kasi papaliwanag ko. Pag media kasi, tapos kinilik mo si storage, so magkukuha ka ng picture, hindi pwede. Kasi it's either pwedeng mapunta dito yung picture or dito. Yun naman, try natin. Media, storage, and then, pictures. Super dami dito. Facebook, picture. Oh, diba natap lang siya? Pag pinlay yan, ganyan siya. Ganyan lalabas, guys. Hindi siya nalagay dito sa gitna. So, pwedeng i-click mo siya. Pwedeng delete or ito ang arrow. Pwedeng ganyan. Mas madali. So, yun. Punta tayo sa layer. Lalagyan natin siya ng picture. Punta tayo sa storage and then camera. Display ang camera. Ito yung picture. Ito pwede. So, yun. Pwede mo siyang i-cut. Hugis, click mo lang siya. Pwede mo siyang i-crop. Pagka mag-shape ka, lagi mong i-on yung mask niya. So, pupunta ka sa heart shape. So, ikaw nang bahala magwa-wide. Ganyan. Wide mo siya ng ganyan.
pwedeng feather, ibig sabihin pag feather, kung anong lighten ng mukha mo, kung gaano tawag dito, basta yun na yun. Yan, click natin, yan, gets mo yun, pag feather. Yan, so lalagyan pa natin. Check. Click mo ulit siya kung gaano kalaki. So, play natin. Oh, diba? May shape na yung heart natin. Diba ang tsaka? So, yun guys. I-wide natin para sumakto dun sa mukha. Uy. Ano ba to? O, diba? Ang tsaka guys. Ulitin pa natin yan. If ever na ganyan guys, ganyan lang. So, pag pinili natin. Diba ang ganda guys? So, lalagyan natin siya ng, for example lang yun guys and then audio. Lalagyan sa audio. Siyempre, beat kasama sa beat yan. Add. Loop natin. Loop to end. Yan. Vlog intro. Pwede siyang yung volume high. Yan. Auto volume. Para mas malakas. Kahit na hinahinaan ko yung volume na ganyan, malakas pa rin yan. Para rinig na rinig. Masila. Eardrum naman kaya joke. Play natin yan. Diba? So yun, medyo nahirapan tayo dito sa mukha. So, change natin yung mukha, guys, kasi nahirapan tayo, oh. Nakatagilid siya, guys, no? Change natin yung mukha. Delete natin yung delete. So, punta tayo ulit sa ibang mukha. Hirap, eh. Ha? Layer. Tapos storage.
ng mukha. Pwedeng burahin yung mukha. Burahin na lang yan. Tapos, lagyan natin ng soy sauce. Alright. Pwedeng floating. Floating na lang. Floating. Pwedeng ganyan. Pwedeng ganyan. So yun guys, dito na tayo sa ating vlogging show number 1. So kayo naman ang ng title. May shading naman kung ano gusto nyo. So yun. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe and click the bell button sa baba kung para updated ko sa mga bagong videos na i-upload ko. Bye!